Pagpapaliwanag ni Balinsusay. Kitang-kita ni Balinsusay ang pagkamangha sa mga mata ni Manuel. Laking gulat niya nang magwika ito. Nais kong magkamit ng batok, Raha. Nais kong mapailalim sa ritual na inyong binanggit. Wika nito. At agad namang tinugon ni Balinsusay si Manuel. Para saan mo gagamitin ang batok, Manuel? Isa kang manggagaway. Makapangyarihan kung tutuusin. Ngunit, nagtataka ako, bakit mangangailangan ng batok ang isang manggagaway? Tanong ni Balinsusay. Nais kong magkaroon ng sapat na lakas at kakayahan upang maipagtanggol ang aking mag-ina laban sa mga elementong nagnanais gumambala sa kaligtasan nila. Lalo na at may bugnang nakahain sa aking anak. Kaya pakiusap, mahal na Raha. Paunlakan ninyo ang aking pakiusap. Tugon ni Manuel habang nakaluhod sa harapan ng Raha. Kung yan ang iyong nais, pagbibigyan kita. Sa kabilugan ng buwan, isasagawa ang iyong ritual ng panag-uli. 3 gabi yon mula ngayon, kaya magpahinga ka na at para makabawi ka ng iyong lakas. Tugon ni Balinsusay. At agad na itong lumabas ng bahay na kinaroroonan ni Manuel at Jacinta. Kinabukasan habang naglalakad si Balinsusay sa gubat, nagawi siya sa talon. At nakita niyang nakaupo si Manuel sa kung saan bumabagsak ang tubig. Nakita din niya sa pangpang ng ilog si Jacinta. Kaya nilapitan niya ito at tinanong. Jacinta, ano ang ginagawa ni Manuel sa ilalim ng talon? Bungad nito sa nakaupong babae. Pakiusap, mahal na Raha. Tawagin ninyo ko sa aking tunay na ngalan. Mayang po. Simulawon, o mas kilala ninyo bilang si Manuel, ay nasa antas ng pagninilay. Isinasagawa niya ito upang kanyang mabalanse ang kanyang pag-iisip at paghinga, maging ang pisikal na mga gawain. Sa ganitong paraan, mas nagiging kalmado si Manuel sa lahat ng kanyang pinagdadaanan. Napansin nga ni Balinsusay ang pagiging mahinahon ni Manuel nung mga panahong yon, kaya kinausap niya ito. Kapansin-pansin din ang kakaibang aura na nakabalot sa kanya, kaya tinanong niya ito kay Jacinta. Mayang, kakaiba ang presensya ng iyong asawa. Halos magkapareho sila ni Demos, ang aking kapatid. Sabihin mo sa akin, nakipagkasundo din ba siya sa demonyo? Natawa lamang si Jacinta sa mga itinanong ni Balinsusay at agad na tumugon. Paumanhin, Raha, kung natawa man ako, ngunit hindi po nakipagkasundo si Manuel sa demonyo o sa kahit na anong nilalang mula sa ilalim ng lupa. Si Manuel po ay isinilang na may kakambal na busaw na kung tawagin ay kalyaw. Isa itong malaahas na nilalang. Nasilayan ko na po ito minsan. Lubhang nakakatakot ang nilalang na yon. At ayon kay Manuel, dahil sa kalyaw na yon, maaari siyang mabuhay ng mahabang panahon. Pagsasalaysay ni Jacinta. Ipinaliwanag din ni Jacinta na si Samuel ay may kakaibang kaugnayan sa kalikasan. Nagagawa nitong utusan ang mga halaman. Higit pa sa manggagaway ang kakayahan ng asawa ko. Nalabis kong ikinababahala dahil hinahabol siya ng mga masasamang elemento. Dagdag pa na salaysay ni Jacinta na ikinagulat ni Balinsusay. Dahil lingid sa kaalaman ni Balinsusay na may isa pang kagaya niya na may basbas ng mga diwata. Hanggang sa dumating ang araw ng paggagawad ng ritual kay Manuel.
Nagpasya si Balinsusay na siya ang susubok dito. Pumagit na ang gagawaran ng ritual! Wika ng punong babaylan na nakatayo sa isang malaking pentagramo na gawa sa dugo ng usa. Dahil ang ritual na ito ay isang sagradong gawain at kailangan mong iwaksi ang anumang kapangyarihan na tinaglay mo. At ang dugo ng usa ay isang mabisang pangwaksi ng anumang basbas mula sa mga diwata. Sa makatuwid, maglalaban sila ng patas gamit ang kanilang likas na lakas bilang tao. At nang tawagin ng punong babaylan ang mandirigmang makakalaban ni Manuel, laking gulat ng lahat nang makita nilang si Balinsusay ang naglalakad papasok sa pentagramo. Maging si Manuel ay hindi rin inakala na ang Raha ang kanyang makatutunggali. Ikinararangal ko na kayo ang susubok sa akin, Kapunuan. Wika ni Manuel. Akin ang karangalan, Manuel. Tugon ni Balinsusay. Simulan na ang pagsubok! Sigaw ng babaylan. At nagsipagsugod ang dalawang panig. Gamit ang makalumang pakikipaglaban ng arnis. Parehong matataas sa arnis ang dalawa. At halos patas lamang ang kanilang labanan. Hindi ko lubos akalaing napakahusay mo pala sa arnis. Wika ni Balinsusay. Hindi naman po, Kapunuan. Nag-aral lamang ako ng pakikipaglaban upang ipagtanggol ang aking sarili. Tugon ni Manuel. Kayo po, Kapunuan. Ano po ang naging dahilan ninyo bakit kayo nakikipaglaban? Tanong ni Manuel. Dahilan para matigilan ng Raha at nagbigay ng pagkakataon kay Manuel upang matamaan ang Raha sa sentido na naging sanhi upang mawalan ito ng malay. Sa kauna-unahang pagkakataon, may taong nakapagpabagsak kay Raha Balinsusay. Mapalad ako na hindi kalaban ang nakapagpabagsak sa akin. Lubos akong humahanga sa taglay mong galing sa pakikipaglaban. Hindi ko lubusang akalain na wala akong kalaban-laban sa iyo bilang isang normal na tao. Wika ni Balinsusay. Kapunuan, lahat ng mga nilalang ay may kahinaan. Kahit gaano pa kalakas ang isang nilalang, may isang bagay o tao na maaaring makapagdulot ng kanyang kabiguan. Maging ang araw, kailangan lumubog upang magbigay daan sa gabi. Ngunit makakaasa ka na magmula sa araw na ito, ako ay sumusumpa ng katapatan sa iyo, Raha. Wika ni Manuel. Tama ka, Manuel. Kahit na gaano pa kalakas ang isang tao, ay may taglay itong kahinaan. Bagay na tanggap ko din. At salamat sa iyong katapatan. Tsaka kung marami akong matututunan sa iyo. Tugon ng Raha. At dahil napatunayan ni Manuel na karapat-dapat siyang mapabilang sa mga batukang mandirigma ni Balinsusay, ngunit mas pinili ni Manuel na mapabilang sa hanay ng mga babaylan. Hindi ko lubos maunawaan ang iyong layunin, Manuel. Mahusay kang mandirigma. Bakit mas pinili mo ang maging babaylan? Gayunpaman, igagalang ko ang iyong pasya. Wika ni Balinsusay. Raha, napapanahon na marahil na magkaroon ng mga mandirigmang babaylan. Sa aking kaalaman, ituturo ko sa inyo ang lahat ng dapat malaman ng isang babaylan sa pakikipaglaban gamit ang kapangyarihang mula sa kalikasan. Wika ni Manuel na labis namang ipinagtaka ni Balinsusay. Paano mong magagamit ang kalikasan para sa labanan? Takang tanong ni Balinsusay. Hayaan mong ipakita ko sa iyo, Raha. Ang katawan ng tao ay bahagi ng elemento ng kalikasan. Ang bawat hibla ng ating kalamnan ay binubuo ng mga sangkap na makikita sa kalikasan. Wika ni Manuel.
At ano ang kaugnayan ng katawan natin sa nais mong tukuyin, Manuel? Sa tamang pagsasanay at tamang kaalaman, maaari nating mapasunod ang kalikasan. Laking gulat ni Balinsusay dahil biglang nag-anyong ahas ang tubig na nasa lawa sa likod ni Manuel. Ito po, Kapunuan, ang isa sa maaaring magawa ng isang taong may matibay na kaugnayan sa kalikasan. At higit pa ang maaaring matamo kung pag-iibayuhin ang pagsasanay. Bagaman marami nang nasaksihang kahiwagahan si Balinsusay, hindi niya lubos akalain na ang isang tao ay may kapangyarihang magmanipula ng kalikasan. Lubhang pagtataka at pagkamangha ang bumalot kay Balinsusay noong mga oras na yon. At nasabi niya sa kanyang sarili, Salamat sa mga diwata at kakampi ko ang taong ito. Yun ang unang pagkakataon na nakaramdam siya ng takot sa isang tao. Kung gayon, Manuel, niyayakap ko ng buong buo ang iyong nais mangyari o ang mag-aral na nais mong ituro sa mga babaylan. Magiging malaking tulong ito sa ating lahat upang maitaguyod natin ang ating lahi at mapangalagaan ang ating susunod na mga henerasyon. Wika ni Balinsusay. Sinimulan kaagad ni Manuel ang paghahanda sa mga ituturo niya sa mga mag-aaral na babaylan ng bayan ni Balinsusay. Kabilang dito si Lucio. Itinuro ni Manuel ang lahat ng dapat malaman ng mga ito. Nagsimula ang kanilang mga aralin sa tamang paghinga. Ang tamang paghinga ay maaaring magdulot ng kapayapaan ng pag-iisip. Kapag payapa ang iyong isip, mas magiging maganda at madali ang pakikipag-ugnayan natin sa lahat ng bagay na may buhay. Wika ni Manuel sa isa sa mga mag-aaral niya. Pero Gurong Manuel, paano po namin gagawin yon? Saan po kami magsisimula? Tanong ng isang mag-aaral. Magsisimula kayo sa tamang paghinga. Maaring magmukhang hindi madali sa inyo, pero uunahan ko na kayo. Hindi madali ang pagsubok na ito. Maaring ang iba sa inyo ay agad na sumuko. Pero iminumungkahi ko na walang susuko. Dahil pag nagawa ninyo ng tama ang aking ipinapagawa sa inyo, magiging matagumpay at mas mapapahusay ang inyong pagiging babaylan. Pangaral ni Manuel na agad naman tinugon ng tanong ng kanyang mga mag-aaral. Kabilang si Balinsusay. Ang mga tanong ay kagaya ng, anong buti ang maidudulot ng pagkonekta sa kalikasan? Paano mapapabuti ang pagiging babaylan? At marami pang iba. Na isa-isa namang ipaliwanag ni Manuel at sa haba ng panahong nagturo si Manuel sa mga babaylan, ay naging matagumpay ang mga ito sa mga pagsubok nila. At ang bayan ni Balinsusay ay ang tanging bayan na nagkakanlong ng pinakamalalakas na mga babaylan. Manuel, hindi ba aral ng mga manggagaway ang itinuturo mo sa amin? Tanong ni Lucio. Aral ng mga manggagaway ang itinuro ko sa inyo. Isang mapamuksang aral pag napasa kamay ng mga masasamang loob. Ngunit isang aral na maaaring makapagsalba ng buhay kapag nagamit ng may mga mabubuting kalooban. Tugon ni Manuel. Mahusay ang ginawa mo, Manuel. Masasabi kong handa ka na sa susunod nating hakbang. Ang pagliligtas natin sa inyong mga kasamahan. Wika ni Balinsusay na ikinagulat ni Manuel. Sa totoo lamang, Kapunuan, nakalimutan ko na ang bagay na ito. Ngunit naipaalala ninyo sa akin. Nagbalik ang pagnanais kong mailigtas ang lahat ng mabubuting manggagaway na nasa bayang yon. Tugon ni Manuel. Ngunit ang malaking katanungan, Manuel,
paano tayo makakapagparating ng mensahe sa iyong mga kasamahan? Tanong ng Raha. Ang kasalukuyang pinuno ng mga kasamahan kong nag-aaklas ng palihim ay ang matandang nagngangalang Lamaw at ang kanyang asawa. Maaari akong magpadala ng mensahe sa kanila sa pamamagitan ng isang... Naputol ang sasabihin ni Manuel dahil dinugtungan nito ni Salbog. Ibon. Maaari akong magpadala ng isang ibon para maghatid ng mensahe sa kanila. Wika ng binatang mampabarang. Mahusay, Salbog. Gawin mo ang dapat mong gawin. Ibibigay ni Manuel ang mga dapat mong sabihin sa mga kasamahan niya. At ang gagawin natin ay maghahanda habang maghihintay ng kanilang magiging tugon upang mapagplanuhan ng maayos ang magiging labanan. Hindi magiging madali ang mga makakalaban natin. Wika ni Balinsusay. Nauunawaan ko ang iyong pangamba, Raha. Ngunit maipapangako ko sa inyo na handa na ang inyong mga mandirigma. Wika ni Manuel. Lingid sa kaalaman ni Balinsusay na may ginawang ritual si Manuel upang pagtibayin ang mga taglay na batok ng kanyang mga mandirigma. Salamat, Manuel. Salamat sa iyong tulong. Sa ngayon, ito na yata ang pinakamalaking digmaang aking kahaharapin. At aminin ko, Manuel, nangangamba ko na baka ito na ang aking huling laban. Kung sakaling mangyari ito, nais kong ikaw ang mamuno sa aking mga nasasakupan. Wika ni Balinsusay. Ngunit tumugon lamang si Manuel ng isang ngiti at nagwika ng, Hindi ka maaaring mawala, Raha. Isa sa mga gampanin ko ang manatili kang buhay hanggang sa itinakdang panahon. Sumunod ka sa akin, Raha. Oras na para ipagkaloob sa iyo ang mga talang ito. Wika ni Manuel sabay taas ng kanyang damit at ipinakita ang mga talang nakasulat sa kanyang buong katawan. Anong nilalaman ng mga talang ito, Manuel? Tanong ni Balinsusay. Ang mga talang ito, Kapunuan, ay mga dasal at mga engkantasyon na lubhang makapangyarihan. Napakahalaga ng mga ito at hindi maaaring mapunta sa kamay ng mga masasamang manggagaway. Kung kaya iniukit ko ito sa aking balat na siya ding gagawin ko sa inyo. Dahil nais ko na kayo ang magpasa nito sa aking magiging anak balang araw. At alam ko na nalalapit na ang panahong yon, kaya ipinagkakatiwala ko na sa inyo ang mga talang ito. Wika ni Manuel sabay lapat ng kanyang mga palad sa dibdib ng Raha. Laking gulat ng Raha nang makaramdam siya ng matinding init mula sa palad ni Manuel. Isa-isang nag-ukit ang mga titik sa kanyang balat at sa bawat pag-ukit nito ay nararamdaman ni Balinsusay ang napakalakas na kapangyarihang dumadaloy sa kanyang katawan hanggang sa matapos na ang pagsasalin. Raha, ang mga talang ito ay pangangalagaan ka at walang sino man ang makakabawi ng buhay mo hanggat nakaukit sa balat mo ang mga talang ito. Isa ito sa mga gampanin ko at masaya kong naisakatuparan ko na ito. Wika ni Manuel. Salamat, Manuel. Ngayon ay panatag na kung hinding-hindi na tayo magagapi ng ating mga kalaban at maililigtas na natin ang iyong mga kasamahan. Tugon ni Balinsusay. Kinabukasan ay dumating ang ibong alaga ni Salbog na may dalang tugon sa mensahe ni Manuel sa kanilang mga kasamahan. Nakahanda na daw sila sa planong inyong inilahad, Kapunuan. Naghihintay na lamang sila ng hudyat. Wika ni Salbog. Kung gayon, maghanda na tayong lahat. Pagputok ng araw, lulusob tayo papunta sa mga kalaban. Wika ni Balinsusay na agad namang sinunod ng mga kawal niya. Pagputok ng liwanag,
magsisimula marahil ang isa sa pinakamadugong labanan na ating dadaluhan. At maaaring marami ang mawala sa atin. Kaya kunin ninyo ang pagkakataong ito upang magpaalam sa inyong mga mahal sa buhay. Wika ni Raha Balinsusay. Hindi namin gagawin yan, Raha! Dahil tiwala kami na mairaraos natin ang labanang ito. Dahil ikaw ang aming pinuno! At alam naming hindi tayo bibiguin ng ating mga diwata. Wika ng isang punong kawal. Tila nangangamba ang aking Raha. Pagmasdan mo ang iyong mga mandirigma. Punong-puno sila ng pag-asa at lakas ng loob. Balinsusay, ikaw ay isang magiting at mabunying Raha. Patunayan mo ito sa harap ng iyong mga nasasakupan. Wika ng isang pamilyar na tinig sa kanyang isipan. Ribong Kilat, salamat mahal na diwata. Naway patnubayan ninyo kami sa aming gagawin. Pananalig ni Balinsusay. Huwag kang mag-alala, Balinsusay. Gaya ng sinabi ko, hindi ka namin iiwan. Dahil ikaw ay may mahalagang gagampanan sa paghubog ng kinabukasan ng mga gabay ng kalikasan. Tugon ni Ribong Kilat. Pagputok ng araw kinabukasan, agad tumulak ang pangkat ni Balinsusay kasama si Manuel, Salbog, Demus, at ang kanyang mga kawal. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin ni JR. Tas parang nararamdaman ko na malapit nang matapos tong Raha Balinsusay, no? Well, lahat naman talaga natatapos. Pero abangan natin yung mga susunod na episode. Alam nyo na kung anong dapat nyong i-comment. JR! Baka naman. Sa ngayon, maranhig muna tayo. Salamat.